This is Salde Mini Sound. Cha-cha na!
ko'y palagay lagayan sa dais na pigo'y kawaray batasan diri agunay iyagin looban kay inati ko'y kawaray batasan lakaran kay pirmi lang ako anamu muramtan iyanahin hindi ko'y ako naging higutan anpanyo nga may sinuratan kinsulong iingay kay may na sinahan baligya adubo sinsaron upod na ang magdika pinapakisan pa hamutan kakaroon himano palabyo mahal na gihapon Northern Samar Mix Up. nakaroon himano palabyo di ko pa kuhaan kung iikap ito asya daw na mahal ayon iya presyo iya pabinsan kay tulog ka balutong di mano palabyo may ada sikreto ankanra kapuling insulod sa kwarto ang sinulod-sulod ang katigay nilubog ang siksi nga pobre iniya gilargog ang tubi maupay nga tanaman ang tuba hatayo gigikan nasa kalayan tawid
Main Studio. Cha-cha-cha-cha. Kau ba'y masumayaw? Kayo ba'y sanlawas? Labi ko na daliro, may pag-idong-idong kapag pitik sa ni mga siki, labyong sa ni mga kamot, labi na kung cha-cha ang tukad, timing ikagad. Kau ba'y masumayaw? Katigasan naglawas, Adiyaw? labi ko na daliro, may pag-idong-idong kapag pitik sa ni mga siki, Cha-cha-cha? labyong sa di mga kamot, Cha-cha-cha? lamina ko ng disco ang tukar, di timing ikagal, maya unang palingi-lingi, maya unang pauroy-uroy, ay pagat pali-alian, nagpakuwatuan, awit. Halapin kahit birahi cha-chahi Kay bangin sa buwas waray na gudman ini Sangat sari na puti bagurin siki Minsan pa maibasin bulungan sini Halapin kahit birahi cha-chahi Ikemot-imot ngan tuda-tudahi Kay basi ganahanan paris mo permi Sumayaw semperte Ayun. This is Zombie Mini Studio. Kau ba'y masumayaw? Kayo ba'y sanlawas? Labi ko ng dalimo, may pag-idong-idong kapag pitik sa ni mga siki, labyong sa ni mga kamot, laminahin ko ang cha-cha at tukar, di timing ikagad, ayaon palingi-lingi, maun pa uroy-uroy, may pagat pali-alian, ngan patuwa-tuwan. Hanapin kahit birahi cha-chahi Kay bangin sa buwas waray na gudman ini Sangat sali na buti bagurin siki Bisang pa maibasin bulong sinsini Halapin kahit birahi cha-chahi Ikemot-imot ngan tuda-tudahi Kay basi ganahanan paris mo permi Sumayaw sin puerte Allah. Diri ka ba ko'y nahinununggan Nonsa? Sa tuong panahon sa pagsayaw nato Mao? Ang paborito mo, cha-cha saray abo Daw pa'y sa figura, labi na kong natalimo This is Zombie Mini Studio. Minsan nag-iba na yan ang ipanahon Ang mga lawas na sobra ka sexy mo Puro sa kabaysay ang di mo pagkulong Ani panigura, diri man mo nag-iiba Allah. Cha-cha-ra-cha-cha-cha, cha-cha-ra-cha-cha, cha-cha-ra-cha-cha-cha, cha-cha-ra-cha-cha, cha-cha-ra-cha-cha-cha, cha-cha-ra-cha-cha, cha-cha, cha-cha-cha. One more time. Cha-cha-ra-cha-cha-cha, cha-cha-ra-cha-cha, yeah. cha-cha-ra-cha-cha-cha, cha-cha-ra-cha-cha, Cha-cha. cha-cha-ra-cha-cha-cha, cha-cha-ra-cha-cha, cha-cha, cha-cha-cha. Pwede ba sumayaw lang ipaparis kita? Bahala na,
Magtsara-tsa kita, magtsara-tsa magsarayaw nga dahil kaaga. Sige ba, magsarayaw kita, lagi kay kanto karna sayaw and cha-cha. Hala na, magtsara-tsa kita, magtsara-tsa magsarayaw nga dahil kaaga. Sige ba, magsarayaw kita, lagi kay kanto karna sayaw and cha-cha. Happy birthday to Ma'am Lily Labrador. This is Zaldi Mini Studio. This is Zaldi Mini Studio. Usa ako na parang uma. Trabaho ko termina sama. Oh yeah. Pirmi hinuna-huna ang pagtanong saan akong uma. Ay, pastilan. Pastilan, inuran. Ay, pastilan, puro pastilan. Ay, uran, pastilan. Oh yeah, cha-cha. Hala. Rosindo, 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 Pasko na! Rosindo, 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 Rosinda, Rosindo, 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 Rosinda, Rosindo, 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 Pasko na! Sinong lalaki na may asawa, may ka-text na, may ka-chat pa, hindi na babae na may asawa, di nadara. Sinong lalaki na may pamilya, may ka-text na, may kabit pa, hindi na babae na may asawa, di nadara. Rosindo, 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 Pasko na! Rosindo, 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 Rosindo,
This is Zaldi Mini Studio. Rosendo, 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 Rosendo. Rosendo, asawa ni Rosinda. Yeah. Pinangatian, di ko malilimtan. San akon matanihan, ang pinangatian. May katsumban samot nga, may sabak pangatamba. Ang pinangatian, di ko malilimtan. Ang pinangatian, Mayo mong kandahon, salit di ka mapapatlaway. Kung imo kaunon, malinubigan mahagok. Ang sabaw-baw may ugot. Ang pinangatian, di ka ungkong at tanan. Insurang ko sa pamahaw, kasi sa akon paninadaw. Sa akong panigam-i, Oh yeah. insurang ko pa ini. San akong pangmerienda, ipanis ko sa limonada. Pati sa akong panginom, imo pag-isumson. Oh yeah. Mapinangatian, This is Zaldi Mini Studio. labi na kun impang utlubang. Ang katsumba nga mabaga, siguradong maglalaway ka. Kung sa harang masobrahan ka, Sayaw. sa pinangatian, nga mapasok-pasok pa. Sa pinangatian, nga mapasok-pasok pa. Hi to Ate Dolores Socias and also to Ma'am Cristina Benson and to Kuya John Tamayo. Now once again, thank you so much, Sir Roy Labrador. Yes, happy birthday, Mom Lily. Salamat, Sir Roy. Pasayaw ako rin, Sayaw lang sa uban, ining kay Pasko na. ganong ako ganahan ay uban. Paaro ka ko rin, Lagi ko, ewa ko'y gusto. hero, hero. Ang sairo, hero, pinanariyutay. Mamamas ko rin, Uy, Pasko lang sa uban. ikaw may gusto. Ganong ako ganahan ay uban. Mamas ko yun ko rin, Di lagi ko, ewa ko'y gusto. hero, hero. Ang sairo, Hero, hero. pinanariyutay. This is Zaldi Mini Studio. Kahani mong masayaw dahil Muranda og hanlolo kay dahil Ganimo wala ko'y gusto. Kay kanang imong sinayawan kinaraan. Merry Christmas, pasayaw ako rin, Sayaw lang sa uban. ikaw may gusto ko. Ganong ako nga naanay uban. Masayaw yun ko rin, Nilagi ko, ewa ko'y gusto. hero, hero. Ang sairo, hero, kita na rin jutay. Kanindo, kahani mong masayaw dahil Oranda, og hanlolo kay dahil Kanimo,
is Zaldi Mini Studio. I want to say happy birthday to you, Ma'am Lily Labrador of Cagayan de Oro. And a big shout out to Satok Batch 98 of Cagayan de Oro. And special mention to Labrador family of Cagayan de Oro and Hey Rana family of Dipolog City. And also big shout out on Hirana, a beautiful girlfriend of Sir Roy Labrador. Kung harapit na adlaw matulog, nasa imong hirayong ako. Pagpatuksan ka kulbasan duha, at kaming awasay gud ako. Pagpagkangsan panuro sa tunog, mga daon bukad mawon. Hiniluluha na umunang, waray hunong sinpang tubo. Kung harapit na adlaw matulog, nasa ino herayo ako. Pagtutukan ka kulbasan duha, an kamingaw asay gud ako. Pagkikangsan panurusan tunog, madahon bukad kanito. Hiniluha daw buramod, waray hunong sinpang tubo. Unamot na ang gabi, nalugangan kami nga. Labi ko na pati, anhuni, san kalaw, pagpulahan silangan, pagpuniyasan alaw, pagkalpansan maya, gindumdum ko ikaw. Yeah. Oh. Hi to Ate Dolores Socias and to Ma'am Cristina Benzin and also to Kuya John Tamayo. This is Zaldi Mini Studio. Unamot na ang gabi, nalugangan kami nga. Labi ko ng pati, anhuni, san kalaw, pagpulahan silangan, pagpuniyasan alaw, pagkalpansan maya, gindumdum ko ikaw. Pagkalpansan maya, gindumdum ko ikaw. Ayaw. Cha-cha. Yes, once again, thank you so much, Sir Roy Labrador from New York, and a beautiful girlfriend of Sir Roy, Miss Ann Herrana. Ito ang karaha, ito ang kagabi, na may sulod na sumsuman din ko ang kumpadre. Kaya dubong nga mano, kaya dubong sa ubi, naging baknan harang lagi kay mayamhan. Ito ang karaha, ito ang kagabi, na may sulod na sumsuman din ko ang kumpadre. Kaya dubong nga mano, kaya dubong sa ubi, naging baknan harang lagi kay mayamhan. Solamente ang nahitura, Pagkatularan sa hugasan, at ako nga pipiluan, kung para ginutang sa kunang kangarang. Shout out, Labrador family of Cagayan de Oro, Herrana family of Dipolog City. yan, pasensya na dun sa mga viewers natin. Hindi namin masyado hindi namin kayo masya-shoutout kasi wala po kaming monitor nang dahil sa signal. Bawi na lang kami next time, guys. Pag-uli ko balay, ang itak na bitay, diri man kan inday, diri liwat kan nanay. Ako na diskubri, ang itak na nabitay, suro-sulot liwat kagabi ni tatay. Pag-uli ko balay, ang brana na bitay, diri man kan inday, diri liwat kan nanay. Ako na diskubri, ang brana na bitay, suro-sulot ngayang kagabi ni tatay. Akon pa, kay bang rawan,
Zaldi Mini Studio. A big shout out, John Comer, sister of Sir Roy Labrador from California. There's a kind of us, cha-cha, all over the world. Tonight, all over the world, you can hear that sound of lovers in love. You know what I mean? Just the two of us, and nobody else inside. There's nobody else, and I'm feeling good. It's only time. So listen very carefully. Get closer now when you will see what I mean. It isn't a dream. The only sound that you hear is when I whisper in your ear, I love you forever and ever. There's a kind of us all over the world tonight, all over the world. People just like us are falling in love. Oh yeah. There's a kind of us all over the world tonight, all over the world. People just like us are falling in love. So listen very carefully. Get closer now when you walk, see what I mean. It isn't a dream. The only sound that you hear is when I whisper in your ear, I love you forever and ever. La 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 la, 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 la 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 la, la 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 la. La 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 la, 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 la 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 la, la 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 la. Yes, once again, happy birthday, Ma'am Lily Labrador from Cagayan de Oro, a mother of Sir Roy Labrador. Yung nag-sponsor sa amin ngayon. Thank you so much, sir. This is Zaldi Mini Studio. Di ka ba pa di nalalango sa asawa mo na permila na musto? Di man lang sa imong humangko, bisan ka hinahakot sa dagat magkulong. Bisan ka laman sa timhamot, kung nakupot si Mrs. ka naharong. Mawawala imong kalangot, hindi ka good sa iya madumo. Di ka ba pa di nalalango sa asawa mo na permila na musto? Di man lang sa imong humangko, bisan ka hinahakot sa dagat magkulong. Bisan ka laman sa timhamot, kung nakupot si
relasyon, masakit na magtula. Kaya hala pag-ibaha, isa na po magpadara. Para maimahin ang aking pag-asawa. Yeah. Shout out to Adrian Gadi. A.K. Taba. Shout out, Taba. Shout out to Aba. Yes. Once again, a big shout out sa Tok Batch 98 of Cagayan de Oro, Labrador family of Cagayan de Oros. Ayan, and Herrera family of the Bolog City. John Camer, sister of Sir Roy Labrador from California. This is Zaldi Mini Studio. Oh yeah. Natawa-tawa, hiningahiluan, kaya unsiya ang wiktikan. Kay dahin man humit, dahin man taktak, sininga kanya kahampag. Maupay dungani, kay nakakudiran, kunwaray bangin na dayo na. Sanlit pag-inang, inayngan panguro ikmat, san iyong mga kaatugan. Yeah. Mahiyom-hiyom siya malipayon, kaya ang siya natagagan. Maupay dungani, kay diri pamurta, waray bumudlot an imo mata. Oy. Kaupay gagkunta, ang siya madakpa, an hiluan. Iluan na. Sininga darang karaniya na hilu, sa kanya iniikasamsa. Ang hiluan, magkanuro nila inan estilo. Yaon sa bungot, ginbutang ang puti sa kanya kulo. Sa pagkaon, ginbutang ang pati na ang irim nun. Hanat sumsuma, kanya liwag ginyagyagan. Oh yeah. Ang hiluan, magkaduro nila inan estilo. Yaon sa bungot, ginbutangan pati sa kanya kulo. Sa pagkaon, ginbutangan pati na ang irim nun. Kanat sumsuma, kanya liwag ginyagyagan. Oh yeah. This is Zaldi